hi guys welcome to rmpd tv and this is my sixth tutorial on my twice series where we will recreate some vfx and transitions from the south korean girl group twice and today we will talk about on how to create i zoom in transition using adobe premiere pro so without further ado let's get started first, ilagay natin ang ating video sa ating timeline. The next ay inas natin tong ating video. Actually, ito rin yung video na ginamit ko dun sa ating shockwave effect tutorial. And so, right click the nest. Then, pangalanan na, pangalan na natin, natin siyang ay. Okay. Then, punta tayo dito sa effects. Then, look for warp stabilizer. Then, hayaan lang natin siya mag-analyze. Actually, mabilis lang naman to. Ayun, depende rin siya sa haba ng video and yung sa resolution ng video. Currently, I'm uh, creating this project at uh, 1920 by 1080 Yan. Ayun, na-stabilize na siya. Na ilagay na natin yung ating video. Ito yung sa Likey. Actually, itong tutorial na to ay inspired to dun sa part nung kay Chewie. Uh, um, ito. Yan. So, hanap tayo ng part na ilalagay natin. Kaya dito. Kay Then move natin siya. Lakay na yun. Okay. Then lagay. set muna natin siya. Around 2.13. Then lagay natin yung ating video. Video na pala. Ayan. So check muna natin yung ating video. Okay, ngayon yung video natin na i-resize natin siya. Kasing laki ng no, iris. Yan, then zoom muna natin siya. Sabi 200. Then punta tayo sa effect controls. Then under opacity, click natin tong create ellipse mask. Then adjust natin siya. Then to extend to anchor points, hold Alt then click natin para lumabas handles. Yan. Then next, adjust natin yung mask feather from 10 to 144. Ehi, depend yan, depend sa inyo. Then yung mask expansion adjust din natin. adjust pa natin negative 120 yan then ngayon palitan natin yung blend mode nya from normal to screen okay after natin ngayon mapalitan yung blend mode balik tayo sa pinakadulong part ng likey video then itagal animation natin tong position yan Then, adjust natin siya ngayon every time na gumagalaw yung mata para sumabay. So, move natin siya konti. Actually, mas madali ito kung gagawin natin to sa Adobe After Effects. Yan, so ganito magiging itsura niya. Zoom out muna natin. Okay. Actually, zoom in ulit natin siya. Then, sorry. Then ngayon, adjust natin yung mask opacity niya. Simula ng video, hindi naman siya agad lalabas ng ganon. So, click natin yung toggle animation. Then, baba natin siya to zero. Then, mga ilang frames lang. Lagay natin siya ng 50. Then, yung padulo. Lagay natin siyang 100. Yan. Or, adjust pa nga natin to konti. Pwede yata mabilis. Okay, after nyan ngayon ay ititrim natin itong ano, itong excess na part ng video. Ayan. Okay. Then after nyan, nest natin to, Right click. Uh, select natin sila. Then right click. Then nest. Pangalanan natin i3. Ang gagawin naman natin ay yung sa part na ng zoom. So, natin kung, yan, bago lumabas, si natin yan, then go, let's go to effect controls. Then, itagal natin yung animation ng scale and yung anchor point. Yan. So, ano nga ba ang magiging purpose ng anchor point? Bakit hindi position? So, anchor point, kung saan nakalagay yung mismong point, doon siya, doon mangyayari lahat ng adjustments. So, sige. Papakita ko lang muna. By default, ang anchor point nasa gitna. So, pag nag-scale tayo, sa gitna siya napupunta. Okay, pero pag ang anchor point inilipat natin, yan, so nakikita nyo to, itong blue na may cross. Pag ito inilipat natin dito ngayon, sa gitna, sa part na to, ng mata, Then nag-scale tayo. Doon siya ngayon mag-zoom. Okay? Yan, ngayon lipat natin tong scale sa dulo. Then adjust natin siya. Actually malaki talaga. Then yung anchor point adjust din natin. yan, sabihin natin ganyan. Actually, magiging trial and error 'to dahil ipapantay pa natin siya doon sa mismong video ng likey So, balik tayo dito sa click muna natin 'tong i3. Yan, then copy natin 'tong twice likey or drag na lang natin siya papunta ng i2. So, yan. 213 Gawin naman natin ngayon ay tanggalin natin yung mask. Then, tanggalin natin yung keyframe ng position. Then, yung scale, ilagay natin sa 100. Then, yung, up, yung blend mode, palitan natin ng normal. So, ngayon, align natin siya ulit sa gitna. Yan. Ngayon, hide muna natin siya. Yan. Dito sa part na to, dapat nakaprepare na yung video ng Likey. So, i-unhide natin. Ngayon, babaan natin yung opacity niya from 100 to 25. Then, ito yung time na i-align ia na natin siya. Para maging smooth yung transition. So, adjust pa natin yung scale. 4.4 Ayan. Okay lang naman kahit hindi masyadong perfect pero kung kayang mas perfect much better. So, yan. Ngayon next na natin 'tong video natin na 'to. Dito. Then ngayon 'tong dan sa part na 'to ay ititrim na natin siya or ikakat na natin siya. Okay. Then, yun, iakit natin tong I3 or tong pangatlong nested na sequence natin. So, ganyan na mangyari yan. Okay. Uh, so, ngayon, mag aayusin lang tayo yung mga okay lang, pero much better kung mas malilinis natin. Like yung pag-zoom Kasi ang zoom niya ay hindi smooth. Yan, yung parang parang walang dating. Walang dating yung pagkakazoom niya. So, click natin tong ating nested sequence. Then, tong sa first keyframe ng scale, right click, then is in. Okay. Then, sa scale, makikita nyo tong arrow na to. Buksan natin siya. Yan. So, ngayon, i-adjust natin to. Itong handle niya. Yan. Then, ito naman ay click natin yung alt ay yung control. Then, click natin itong anchor point. yan yung nagagawin lang natin, isasagad lang natin sa, sagil, sa dulo. So, gata magiging itsura niya. Pag ganun siya. So, ang mangyari ay exponential yung growth niya. So, gata ang itsura niyan. Hindi siya bigla ang palaki. Yan. Okay. So, after nyan ngayon ay sa itong like na video natin, ilagay na muna natin sa to yung opacity niya from 25 to 100. Yan. So, actually, aayusin lang natin siya na konti. Then, ngayon, press control D on your keyboard. Yan. For cross dissolve. Pero maliit lang na part. Okay. Then, next. eto sa part na to. Zoom pa natin siya. Kung may zoom pa. Yan. Ngayon, iseset na natin yung opacity niya from 100. Lagi, ayun. Lagyan muna natin siya ng toggle animation. Then, isang move. Then click ulit natin siya. Gawin natin siya ang 0. Yan. Okay, then punta ngayon tayo dito sa effects. Then look for Lumetri Color. Then i-drag natin siya dito sa video ng Likey. Yan. Then punta, niya, punta tayo dito sa vignette. Then, lagyan natin siya ng negative 5. set natin yung amount. Then, habang nagpo-forward siya hanggang dito, balik natin siya ng 0. And then, adjust natin yung speed niya. yun, hindi rin siya biglaan. So, ganito. Okay. Okay. So, balikan natin yung ating ating video. Okay, ngayon, ang gagawin naman natin ay yun, lalagyan rin natin siya ng cross-dissolve. Itong sa i3. I oh, sorry yan. So para mas smooth yung transition niya. Okay, then check natin. Okay. Ngayon, pwede tayo maglagay ng konting uh, baga, konting padagdag para mas maging makatotohanan pa. So, punta tayo ng FX, then hanapin natin yung Gaussian Blur. Under Video FX, then Blur and Sharpen, then Gaussian Blur. Then, lagay natin siya dito sa ating i3. Okay. Click natin yung i3. I-set natin yung blurriness niya ay click mo natin yung toggle animation. Then, move natin forward. I-blur natin siya. Mas i-blur pa natin itong ating video. From 0 to... Di naman sobra. Mga 10 lang. 10. Yan. Then, ito namang sa twice likey. Same din. Pero, pabal same din na lalagyan ng glow. Gaussian blur, pero pabaliktad naman. From blurred to normal. So, copy na lang na to. Then, paste. Yan. So, dito naman from 10. Then, move natin siya forward. zero. And so, ganito siya. Nagyan pa natin ng konting dating yung pagpasok niya kasi medyo maliwanag na agad. Okay guys, so ganyan lang kadali gumawa nung I zoom in transition using Adobe Premiere Pro. I hope nag-enjoy kayo dito sa ating my tutorial and if hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe now to my channel and see you in my next tutorial. God bless and have a great day.